Yo, what's up guys? So guys, for today's video guys, nagbaklas tayo ng ano guys. Naklas natin yung ating Rusi RFI guys. Yan guys, para palitan natin yung ating throttle cable guys. So, mayroon tayong disadvantage pagdating dito sa scooter na si Rusi RFI guys, kasi pag mag-change tayo ng cable, yan, baklas lahat yan guys, ano. So sobrang hassle siya pag nag-change tayo ng cable. So kung papalitan natin to guys, mas maigi na marunong tayong magbaklas-baklas din ng pairings. And first time kong magbaklas nito, nabaklas ko naman, and isa sa mga naging problema ko itong mga bolt na to guys, or itong mga screw na to na nag lost thread guys. So hindi ko matanggal-tanggal. Yan yung problema sa mga bolt nitong nitong screw nitong mga pairings nya. Pero anyway, nakuha ko naman to guys, no. Palitan na natin. Yan, let's go. So guys, ito yung nabili nating ano guys, ito yung nabili nating throttle cable guys. Yan, pang Rusi RFI talaga. At nabili ko to sa Shopee. Nabili ko sa Shopee, and ito yung ipapalit natin dun sa throttle cable. So sana guys, is tumagal tong throttle cable na to, kasi sobrang ano mag-plus ng throttle cable nito. So yun guys, time lapse ko na lang kung paano ang pagkabit. Let's go.